Nainis.
Sabi ni Bishop kanina ay ang mga makasalanan ay napakaamin. Official. Oo. Alam mo, nabungoy si Bishop. Sa sobrang antitik din na nabungoy si Bishop. Ito na yung official, ha? Okay. 1, 2, 3! ¡Viva señor San Nicolás de Tolentino! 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 Bishop, Okay. Number 1. Merong malulungkot, merong matutuwa dahil sa pwede panalo. Pero manalo o matalo, ang natutuwa ay San Nicolás de Tolentino. Kaya yung mananalo, matutuwa dahil sa kay San Nicolás. Yung matatalo, matutuwa dahil kay San Nicolás. Ngayon, ang panalo ay dito. dahil kayo ang nanalo ay isang binolet. Viva Señor San Nicolás de Tolentino! Viva Señor San Nicolás de Tolentino! Viva Señor San Nicolás de Tolentino! Ito yung nanalo sa pinakamaraming tao sa posisyon. Okay? Alam niyo naman kung sino may pinakamaraming. Kasi ang blue. Palakpak kayo sa blue. Ang tinita, sige na ka. Nakikita mo na kami. Kasi ito yung bayayan din yan. Kasi sa Broadway. Violet ito. Pangalapak niyo. Si Senior San Nicolás, alam niyo kung taga saan yan? Kabaso yan. Ito na. Ang number 6 sa pinakamaramo, Talagaw, Yaglampas, si Champoyo ay... Ito, katotohanan lang. Ramdam nyo ba? Wala yung hangin, di ba? Pero kaya pa nga sila. Dahil naalam nyo. Kaya pa kita napigilan. Oo, sila. Ikalilang mo presidente. Siyang Miljani. Oo. Number 6, walang iba kundi ang mga taga-welfare bill. Ano hindi ng taga-welfare bill? Violet, tama? Violet? Oo, Violet. Harinig ng tatlo.
are showing. Walang iba kundi ang mga taga Kamanaba Q. Yan. Ang kaya hanggang ngayon, hindi kayo nagbabago. Ang number 4, akala niyo marami kayo. Okay, kayo mga orange. Kayo ay number 4. Huwag kayong bibilang dahil tawo. Posisyon pa, oo. Okay, ang number 3 ay, parang mali ang bilang, ay mga taga Kamanaba, ay taga Kabale. Yan, okay. Yan, oo. Dahil masasabi ay taga Manila, walang iba kundi ay mga taga Manila, ang mga yellow, number 2. Ang pinakamarami pa rin na nag-attend ngayong araw na ito dahil kahit malayo, ha? Dahil silang lahat ay ang dugyot, walang iba kundi